Good morning, good afternoon, and good evening. This is again RJ, ang Beshi ng Bayan. So yan mga kabeshi, magandang gabi! Ayan, late tayo nag-vlog, super late. Kasi nga, ngayon ko gagawin yung Chicken Macaroni Salad. Kasi bukas, Sunday dito. Bukas yung dating ni Ate Del. Kasi bukas kami magsa-celebrate ng birthday ko. Kasi ang birthday ko is Monday. So, may trabaho sila. Ayun. Ayun ang akin. Nakatoka sa akin is macaroni salad. Actually, magdadala siya. Napaka-generous talaga ni Ate Del. So, if you want to subscribe on her channel, just search It's Del. And then, subscribe na kayo para matuto kayo magluto. So, yun. Magdadala siya ng something para sa aking birthday. Yun yung pa-birthday niya sa akin. So, thank you so much, Ate Del, sa iyong generosity. And then, pinaprepare ko lang yung mga sangkap. And then, nagbo-boiled ako dito. So, 1 minute na lang yung ating shell siya, tapos elbow, pagsasamahin ko. So, ganito siya. Ganyan. And then, may elbow. So, kita-kits tayo mamaya para mag-mix-mix tayo ng mga ingredients. Actually, napakadali lang gawin itong chicken macaroni salad. Ayun. So, see you later! So, yan. Welcome back mga kabeshi sa ating pagluluto. Hindi pala nagluto. Magpe-prepare na lang tayo. Bali, ang gagawin natin ay chicken macaroni salad. So, ang ginawa ko kanina, nagpakulo na ako ng shell tsaka elbow macaroni na maliliit. So, nagkamali na naman ako ng bili. So, yan. Ito siya. Ganito siya karami. So, 1 pound. Kaya na convert kung ilang kilo yung 1 pound. And then, 20 ounce ng pineapple tidbits. Pero chunks to. Tapos, ko na lang. Ginayat-gayat ko na parang tidbits. And then, 1 cup ng kaninang umaga, tanghali or hapon, nagayat na ako ng carrots, tapos bell pepper, sibuyas, and then naglaga na ako ng bango, chicken, and then yun. Kailangan nyo ng carrots ay 1 cup na mince, yung tinadtad. Havoc! And then 3/4 cup ng cheddar cheese, pero magdadagdag ako ng ibang cheese. Ito, yung Mexican 4 cheese na to. Kasi iba-ibang cheese para lang And then, magbubukod tayo ng 1/2 cup na raisins ng pasas. Kasi yung hatiin ko to sa dalawa. Kasi, diba dadalhin sila Ate Del yung asawa niya. Ayaw nang merong raisin. Yan. And then, 1/4 cup ng sweet relish. Tapos, latest choice 220 ml. Pero hindi to 220, sobra tuwa. So, magtatansya na lang tayo mamaya. And then, yung pinaka-juice ng ng pineapple tidbits, hindi ko to lalahat, pero tingnan natin kung mailalahat pa natin siya. Pero lang siya, mga 3 tablespoon. Tapos, 1 teaspoon ng garlic powder, 2 teaspoon ng salt, and then 1 teaspoon ng sugar, and 1/2 teaspoon ng ground pepper. So, i-mix na lang natin to. So, dito, dun sa elbow macaroni na to, i-mix nyo lang yung ating chicken na nilaga na pinapira-piraso na. Tapos, huwag nyo siya masyadong kahaluin. Lang siya, parang mild lang na paghahalo. Kasi madudurog yung nyo. Sa bagay, yung ko naman, yung pinaka-shell ko, tsaka yung pinaka, natin, macaroni natin ay hindi naman siya lutong-luto. Kumbaga, lang siya. Tender lang. Ay, hindi pala tender. Al dente ba yun? Tawag ko. So, luin mo lang siya ng ganyan. And then, pwede mo nang ihalo ang iba pang rekado. So, unahin na natin yung ating yung carrots, yung ating sibuyas. Iba pa. Magiging colorful to. So, kamusta na kayo mga kabeshi?
Yan siya. And then after nyan, pwede mo na ilagay yung ating cheese na to. So, 3/4 cup ng cheddar cheese. Kung wala kayong cheddar cheese, pwede naman Eden cheese. Sorry, nakatiilan ko. And then, pwede mo na ilagay yung tidbits. Kalat mo lang siya. Siyempre, lagay mo na yung ating sweet relish. Ayan, lagay mo na din yung ating garlic powder. Tapos yung ating sugar. And then yung ating paminta. So, mamaya na yung asin. Kasi titingnan pa natin kung mapapaalat na ba siya ng ating cheese. Yan. So, maglagay lang tayo ng yung sabaw ng pineapple tidbits. So, haluin mo lang to. So, kailangan sa pag-prepare nito, may pagmamahal. Tapos kailangan maayos. Bango. Yan siya. Bomba. So, halo-halo malalasahan mo dito. Tamis, asin, alat. Ganda niya tignan. Ang kulay. So, after nyan, pwede ka na maglagay ng mayonnaise. Ayan. So, yun, diba ang gamit natin dyan sa Pilipinas, Lady's Choice. So, dito ang kalapit na lasa ng Lady's Choice ay itong Miracle Whip. Pinakita ko na ito sa dati kong vlog. Ayan. So, 220 ml. Pero yung iba mas gusto na maraming ganito eh. So, tayo tatansyahin na natin. So, gamit kayo ng spatula na malambot. Masisimot nyo talaga. Ayan o. Masisimot niya mga kabeshy. Ayan. Isa tayo dito. Kuha pa tayo dito. Bago pa o. Wala pang kabawas-bawas. Ayan. Ayan. Lagay pa tayo. So, tignan muna natin ito. Kung okay na ba ito kadami. So, nasa sa inyo kung dadagdagan nyo pa siya ng paminta. Gusto nyo ng gano'n. Kakangalay din pala to.
So, pag okay na, pag na-blend nyo na ng ayos, ayun, pwede nyo siyang i-refrigerate ng 3 hours. Or, kunwari ngayon nyo siyang gabi, kinabukasan, mas masarap na to kasi magiging, parang magiging intact na yung ano, yung lasa niya. So, dadagdagan ko na siya ng cheese, mga kabeshi. So, i-sprinkle ko lang siya nito, ng Mexican cheese natin. Ayan. Ayan. Tapos, dagdagan ko pa siya ng pepper. Hindi ito yung ano, yung sobrang tamis na ano tama lang ito. Ayan, so tikman na natin siya, wait lang. Ayan, welcome back mga kabeshies. So, nakita nyo na yung ating final product. So, it's a time to tikiman time. So, maglalagay ko sa dalawang ganito. Dalawang glass, yung may pasas at walang pasas. So, I'm sure, parehas lang naman lasa. Pero, tingnan natin anong kaibahan ng pag may nangunguya kang pasas. Ayan. And then ito. Tikim lang tong ganito So, yeah. Ano pineapple? Ito munang walang pasas. Ayan. Heaven. Ang sarap. So, ito na may pasas. Ito na kayo may pasas. Kuha ka may pasas. Mas gusto ko may pasas. Kasi, pag nakakagat mo yung pasas, parang kumakalat yung tamis. So, lalo niya nababalance. Although, may tamis na itong kabila. Pero hindi siya ganun katamis. Balance lang. So, bago ko pa kayo mapaglaway, maraming salamat sa panonood. And then, if you like this video, please give it a thumbs up. Don't forget to subscribe on our channel. And hit mo na yung notification bell sa baba. Para updated ka sa mga latest happenings ng aking buhay dito sa Estados Unidos. And then again, this is RJ, ang Beshi ng Bayan. Bye! Happy birthday to me! Bye!